ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Jello! Boo! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, babango na! Gising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Niala at Titan Jello! Magandang morning mga kabisya! Shoutout mga Gen X! Siyempre, shoutout din sa lahat ng mga Gen Z! Let's go! Millennial, Baby Boomers, Gen X, Gen Alpha, sama Gen na natin sila, Alpha. mga walang pasok. Yan, sa lahat po ng mga nagsisipag ngayong araw-araw. Good morning! Good morning! Listen up, come on! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin kahit bumabaha. Kayang-kayang suungin, hindi mapapagod. Sa paglalakbay, dadating ang panahon na magtatagumpay. Break it down! Woo! Jello! Boom! Total naman ang rap mo ay tungkol sa pagsugod Yan. kahit medyo matindi yung pagsubok ng ulan. Ano Tama. nga bang kwentong baha mo? Ay, Yan. grabe. Ito, naranasan ko to yung bumaba kami sa bus, pinapababa na kami. Okay. Santos ang area to. Nang Sa- ma-shoutout yung mayor. Charot! Sa may Malagasang. Hindi, anong year to? Anong year to? Year 2018. Ano ka? Estudyante ka pa nito? Estudyante pa, Okay. grabe. Pagbaba namin, sabi ng konduktor. Shoutout po sa mga konduktor ng Shoutout! biyaheng Cavite at Ayan. syempre sa mga driver Sana po okay natin. po kayo. Oo. Sabi ba naman sa akin, ante, mamili po kayo, matutulog po ba kayo sa bus? Or bababa na kayo? That time, yung baha hanggang saan na? Hanggang Bewang. Ay, grabe. Tapos, yung oras na yon, sabi ko, ano kaya ang pinakamagandang desisyon ko? Kaya nga Oo, kasi eh. pupunta ako yung nililigawan ko nun eh. Walang bagyo-bagyo sa pagmamahal. Walang bagyo-bagyo, walang ulan, walang baha sa paglande. Go! Unang-unang ko ano yun, unang-unang mamimit ko yung pamilya niya. Ah, talaga? So, sinuong mo? Sinuong ko. So, nakarating ka doon pero amoy basura ka. Oo, diba? yung bag ko, tanda ko, nasa yung bag mo ulo nasa ko. ulo mo. Yung damit ko, sobrang dumi. Nagbabaha pa ba dyan sa area na yan? Tingin ko nagbabaha pa rin eh. Pero hindi na ganon? Kapag sobrang lakas siguro ng ulan At dire-diretso. dire-diretso, walang Ayan. hinto, talagang abutin ka hanggang tao. Correct. Nakakaloka, no? Paano na lang kung katulad ng isa kong kaibigan, ang height niya gasolito. Kinakabahan siya talaga kapag
kapag maulan. Kasi yung area nila bahain. Grabe, Sabi niya siya una talaga matitegi sa lugar nila. Kasi siya yung pinakamaliit sa tropa namin. Kasi height niya talaga gasolito, promise. Alam mo, pag magkakasama kami, sinasabi namin magkakaibigan sa kanya, nakatayo ka na niyan. Alam mo, Jello, ikaw, of course, as a Gen Zer, mas bata ka, pero meron ka ng mga experiences pagdating sa baha. Ang pinakamasakit at masaklap na katotohanan, kami mga Gen X, even the baby boomers, mga millennials, lahat kami, merong kwentong baha. Tapos ang nakakalungkot dito, ilang dekada na yung nakalipas, ganun pa rin. Natatandaan ko dati kapag ganito na medyo matindasious yung pag-ulan, laging kulay green talaga yung medyas ko kasi lagi siya nabababad sa baha. Ang sakit nga. Kaya may feeling ako lagi talaga na kapag green ang medyas, di ba mga puting medyas, may mga green yung ilalim. Sabi ko, judge ko yan, bahain sa lugar nila. Tapos ang lungkot kasi tingnan mo, inaabot pa ng generation mo. Tandaan ha, mga kabisyo, dun sa mga tambalanisa natin, kung first time nyo pong narinig si Titan Jello, una niya pong napakinggan ang tambalan. Bata pa po siya, ilang taon? 7 years 7 years old. Ang point ko is, 7 years old pa lang siya, nakikinig na siya sa tambalan. Ang ibig sabihin na 2 dekada ang tanda ko kay Titan Jello. Ibig sabihin, ilang dekada na yung problema ng baha. Totoo yan. Ay, nakakalungkot at nakakalurky. Kaya shoutout sa mga matatapang na driver, sa mga tindera, sa lahat po ng mga bumabiyahe ngayon na TNVS driver, taxi driver, grab driver. At syempre sa mga pasahero din, grabe na sumuong sa baha. Correct. Tapos may granadang na, alam mo ba yung granada? Oo, Lumulutang. nakakaloka yung mga paglutang. Diba? Alam mo, isa sa mga, ito makakarelate dito yung mga Gen X. Isa sa mga hindi namin makakalimutan na commercial nung araw. Bata pa ako neto yung ang basurang itinapon mo, babalik sa'yo. Napaka-powerful nun eh. So, ibig sabihin, noon pa man, yun na yung problema. Hanggang ngayon, di ba rin natuto yung Pilipinas? Mali, hindi yun yung problema. Ante, yung basura tinapon mo, babalik sa'yo. Oo. Hindi. Ay, anong problema? Yung binayad mo sa tax, na bulsa nila. Ay, nako, sinasabi ko sa'yo, Jello. Yun ang problema. May pulang ilaw nakatutok sa bumbunan mo today. Ingat ka, wala tayong gate. Yan yung lagi ko paalala kay Christopher kapag pati kay Diego Bandido kapag may mga pasaring na ganyan, lagi ko pinapaalala, ang opisina natin walang gate. Hindi po siya bulletproof. Pero alam mo, I believe na hindi lang naman gobyerno, pati yung tao. Kasi 'di ba, sabi ko nga kung natatandaan niyo po yung commercial na yan, yung ang basura mo, kung ano man itinapon mo, babalik sa'yo. Sobrang powerful niyan. Bata pa lang talaga ako. Tas ang bongga ng commercial niya na as a kid, talagang kitang-kita ko na kapag mali yung pagtapon mo, mali yung hindi ka marunong mag-dispose properly, ganyan, na babalik siya sa'yo tuwing babaha. 'Di ba? Kung naabutan niyo po yung commercial na yan, kumusta po yung mga likod ngayong oras na itong malamig? Kumusta po ang mga frozen shoulder? Na-trigger po ba ang mga lamig sa likod-likod? Amoy liniment na po ba ang lahat? Nakakaloka. Kapag ikaw ba nakakita ka ng ante or pag may dumadaan ante sa'yo, ano yung likelihood na mas amoy siya liniment versus amoy siya mabango? Hindi naman, naamoy Hindi ko naman lang lahat. sila pag nasa bahay na. Pero ang mga auntie, ang babango na mga yan. Oo naman. Diba? Ang Oo. pretty, ang babango. Hindi lalabas basta-basta yung mga yan eh. Alam mo kung bakit mababango yung mga ante tsaka mga tita pag di ba? Kunyari dito, kasi nga tinatakpan namin amoy ng liniment. Hindi mo alam, may liniment ako sa likod. So ang ginawa ko, nag-spray ako ng bonggang-bongga ng pabango. Ay nako. Pero dun sa mga binabaha, shout out tayo, hindi lang dun sa mga tsuper, pati sabi mo nga kanina, no, pati yung mga pasahero. Yan yung mga empleyadong takapagmana ng kumpanya. Totoo, no? 'Di ba? Papasok pa rin kahit matindi ang pagbaha. Pero nakakalungkot talaga siya. Nakakalungkot siyang isipin na problema na siya mula noon hanggang ngayon. I hope talaga hindi man maabutan ng Gen Z. Pero sana maabutan ninyo, no? Yung kapag umuulan, hindi kakabahan yung mga tao kasi agad bababa yung baha, 'di ba? Kung hindi man maabutan ng mga Gen Z, at least maabutan naman ng mga anak ko, mga Gen Alpha. Totoo. Nakakapagod na din eh. Wawa namang tayong lang. Totoo. Kawawa naman tayong lahat. Gusto lang naman nating lumaban. Anyway, speaking of inabutan mo, ito yung ano awitin na to, naman? Ano inabutan kanta mo yan? ante. O sige, talaga ba? Oo naman. O sige. Shoutout muna po sa lahat po ng mga bumabiyahe ngayon Para po sa inyo to.
May nabutan mo to, ante. Pakinggan mo mabuti, ate. Sino yan? Twinkle, twinkle, sino? star? Twinkle, hindi! Okay, Gen X! Let's go! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy!
Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yun, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Pumupunta sa Star City. Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko!
maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan.
At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no!
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Bilis, babangon na! Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning! Shout out mga Gen X! Shoutout sa mga Gen Z! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin kahit bumabaha. Kayang-kayang suungin, hindi mapapagod sa paglalakbay. Darating ang panahon na magtatagumpay. Yo, break it down! Yo, check it out! Shoutout sa lahat ng mga hirap na hirap bumangon pero handa pa rin harapin ang mga hamon sa buhay. Very good ka dyan. Kasi alam nyo po mga kabisyo, parang katulad yan ng mga batang ayaw gumawa ng assignment. Yun na kahit naman umiyak ka, kahit naman mag-tantrums ka today, Tama. tatapusin mo pa rin naman, di ba? Hindi naman mawawala yung assignment, di ba? Wala kang choice eh. Anong klase kang estudyante, Jello? Ako yung nangungopia, gano'n. Talaga ba? Hindi, Huwag hindi niyo ako pong tularan yan. hindi ako masyadong palaaral. Palaaral. Pero, Okay. may naisasagot ako. So masasabi mo ikaw ay more on street smart versus book smart? Oo. Totoo yan. In fairness, believe naman talaga ako sa mga taong street smart. Oo, kasi yan yung mga tipong, kayo yung mga tipong hindi kayo mamamatay ng gutom. Yan, Makakadiskarte talaga kayo. Totoo. Hindi man kayo bookish pagdating sa mga bagay-bagay na may mga theories kayong alam, Yan. na academics, ganyan, hindi man. Pero hindi kayo mamamatay ng gutom. Kahit Yan. saan mo kami iwanan, kaya namin mabuhay. True lalo at walang halong eklabu. Ako naman, I'm not speaking on behalf of all the Gen Xers. Pero palibhasa, siguro dahil nga kami po ay namuhay sa panahon ng talagang wala masyadong choices. Tama. Ang gagawin mo lang talaga, kailangan mo talagang mag-aral. Kasi ngayon yung mga kabataan, di ba, meron kayong choice na maging content creator, Tama. mag-affiliate marketing, ganyan. So may mga chances para makapag-earn ng extra. Tama. So kami nung batch namin, wala masyadong ganun. Wala masyadong opportunities na binibigay. So kung ikaw ay estudyante, talagang kakaririn mo. Ako yung tipo ng estudyante, Jello, na ayaw mo. Kasi ako yung tipong kapag halimbawa, ayaw promise, ayaw mo akong kaklase. Bakit? Bakit? Tanungin mo kung bakit. Bakit? Kasi ito yung mga tipong, di ba kapag ka-college, kapag ka 15 minutes wala pa yung teacher, anong tawag doon? Yung parang pwede na kayong umalis? Wala, May uwi term na. doon alisa na, di ba? Oo. Parang minsan nga, basta may ganong rule na dapat pag wala pa yung teacher by 10 minutes, ganyan, pwede na kayong umalis sa college. Ikaw? Ako yung tipo ng estudyante, guys, let's stay. Kasi nag-aral ako Kasi may schedule na exam. Nakakaasar. Ako talaga yung promise. Ako yung estudyante na gusto mong itapon sa labas ng classroom. As in. Ako talaga yung, guys, wag po tayong umalis. Pero kasi in my mind, sayang kasi yung inaral ko the night before Oo. Nagsunog ako ng kilay. Nag-effort ako para mag-aral the next day. Tapos the next day, walang exam. Ganun yung mga ko Minsan nga kinikilig ako kapag kinikilig ka ba kapag nakuha mo yung isang mathematical equation? Hindi. Kinikilig ako doon. Ayoko nga yun Grabe sa pagka-hindi. Ako kinikilig ako doon na para bang kapag alimbawa parang na-master ko. Kaya basta nalaman ko. Sabi ko, galing Stiga. Bida-bida. Bida-bida. Diba? Ganon ako ng klase ng estudyante. Pero hindi ko yun alam mo yun, parang hindi ko yung pinagsisisihan na iba pa rin din naman talaga kapag kinarir mo yung pag-aaral. Hindi ko lang din sinasabi na pag hindi mo kinarir, katulad ni Titan Jello yung pag-aaral, mapapariwara ang iyong buhay. Tama. Bakit? Naku Bakit? po, alam mo ba, meron ako naging kaklase dati. Lagi lang nangungopia. Pero, ngayon, may-ari na ng company.
client na natin siya. Grabe, Tapos siya na yung nagbigay sa akin ng talent fee. 'Di ba? Umiikot ang takbo ng mundo. Pero para sa akin, iba pa rin. Isang pro tip para sa mga Gen Z. Yan. At sa mga Gen Alpha. Yan. Iba pa rin kapag nag-aral ka ng mabuti. Iba Don't pa rin, worry, auntie. Iba pa rin talaga yun. Don't worry, auntie. Hindi man ako mag-aral mabuti. Ikaw yung kakaibiganin ko sa klase. Very good. Kaya Yan. Please stay. Tara, stay tayo. Wow. Pakopay mo ako sa exam. Pakopay mo ako sa exam. Nakakainis yung please stay, di ba? Guys, please stay. Stay pala. Samahan kita hanggang bukas. Pero papakopay mo ako. Pero susulatan mo yung papel ko. Oh, di ba? Ikaw magsasagot ng exam ko. Ayan. Pero ayaw mo rin ako. Ayaw mo ulit ako. Hindi ako papakopya eh. Ay! Hindi na kita sasama. Iiwanan kita. Aalis kami. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka sa buhay mo. Lakang kaibigan, no? Di ba? Ang damot mo naman. Ay, di ganun talaga. Ako naghirap tapos kukuha lang kayo. Unless, meron kayo ambag sa buhay ko. Papakainin nyo ko. Yan. Hindi ka ba naaawa sa mga katulad namin? Na ano? In behalf of mga katulad ko. Na hindi nag-aaral. Hindi masyado nag-aaral, pero may pangarap sa buhay. Ayan, diba? Joke lang naman na, hindi naman ako nagpapakopya. Oo. Hindi ako nagpapakopya, pero tumutulong ako. Yan. Kasi kapag ka nagpakopya ako, tas magkaroon ako ng kaso, hindi ako gagraduate ng laude. Sabagay. Totoo. Diba? Bakit sasalbahin nyo ba ako? Hindi naman, Hindi. diba? Oh. Pero tatandaan nyo, huwag nyo kaming pagdamutan dahil kahit kailan hindi namin kayo maaangatan. Kahit anong gawin. Pero akala nyo lang yun ha. Kaya nga minsan maiisip mo din, bakit ka mag-aaral na mabuti kung meron kang kaklaseng nakita mo sa social media, umangat na ng bongga sa'yo, hindi nag-aaral to dati. Yun. Diba? Minsan may mga ganun kang, Totoo. kang iniisip, diba? Pero iba pa rin. Iba Totoo pa rin. talaga yun. Kahit na ang tanda-tanda na nitong kasabihan na ito, na ang edukasyon, kahit kailan, hindi po yan mananakaw sa atin. Diba? Wala pa ako nakitang news. Edukasyon, ninakaw dun sa estudyante. Wala. Diba? Ang dami ibang nananakaw, alam natin yan. Totoo. Ramdam natin yan sa mga baha, di ba? Pero yung edukasyon, hindi yan. Sandata mo yan. Sandata mo talaga yan. Kahit kanino. Tsaka alam mo, Jello, kapag kahit na matanda ka na, dala-dala mo yun hanggang sa lapida mo na naging Latin honors ka. Totoo. Kung gusto mo ilagay dun sa lapida mo na cum laude ka, di ba? Why not? Ganon. No, di ba? So, shout out sa mga estudyante. Pero alam mo, nakakalungkot lang din, partner. Kasi maraming sumisigaw ngayon na, oo nga, tatalino nga ng mga nakaupo. Ang nagaling nga. Ang uhusay nga. Teka Pero lang, bakit teka lang. hindi nila naisip na ayusin yung pang... Teka. Bakit, ate? Wala tayong gate. Wala pala. Iho. Hindi kasi yung ako, pulang ilaw. nalulungkot ako Nasa ngayon, bumbunan mo ate. na Hindi. yung pulang ilaw. Takot na rin ako. O mga kabisyo, muli kami magbabalik. Kasama nyo ba rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello? At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Para po sa mga buwabiyahe ngayon, maulan! Ingat buhay Ingat po kayo, baka madulas ka na naman sa maling tao. Uy, ikaw nadulas ka, no? Ilang beses na? Tanungin mo ako kung ilan. Ilan? 16,208. Malandi yarn. Pero. Ano? May umiyak din ba sa'yo? Oy naman. Oy, ganda. Parang kantang to, ulan. Ako talaga yung hatest mong classmate. Kasi ako talaga yung ganun. Guys! Wag tayong umalis. Dadating siya. Nung time namin, syempre wala pang social media. Hindi ko alam kung uso na Hindi yung pa text. na-update ni ma'am basta-basta. Oo. So, hindi makaka-update kasi hindi lahat nakakapag-text or hindi lahat merong cellphone. So, ako parang, dadating yun siya, guys. Dadating si teacher. Nakakaloka. So, may mga nagtatanong dito, sabi, sorry, outdated na ako. May tambalan na ulit. Hindi naman po nawala yung tambalan eh. So, nawala lang yung tambalan in the morning. Tapos si Chris Chuper nawala siya in 2024.
pinalitan siya ni Diego Bandido with Kumikinang na Tambalan. Then just last week, meron po kaming Tambalang XZ. Yun. So si Titan Jello po, yung bagong kapartner ni Nicole Ayala. Ladies and gents, let us, mga kabisyo, mga tambalanista, let us embrace him with open arms. Nagpapayaka po yan, nagpapakapa, ano yan? Ay, ano po gusto nyo gawin? Correct! Pwede po. Pakapa po yan eh. Pwede. Yan. Ganon. So si Titan Jello na 7 years old pa lang nakatutok na sa tambalan. Grabe lang, no? Hindi ko pa nga nilalabas yung mga litrato natin na nakita ko kay ni Chris. Kasi Oo nga, totoo. Si Papa Chris kasi grabe, na-starstruck ako sa kanilang dalawa tapos nasa Spotify kami sa event dito sa Makati yata yun eh. Tapos kasama namin yung team namin. Syempre kami parang kami Sino mga kayong kasama mo no na team? Sumugod ng aming team. Sino? Sumugod ang aming team. Yung social media namin. Ng station, ng kung saan ka station, dati. oo. Okay. Tapos namangha kami. Grabe. Namin nandito yung dalawa. Grabe. Speaking of Spotify, on Saturday, August 22, I pray for good weather. Nandyan po ako sa Cebu. The Warehouse Cebu para po sa event ng mga podcasters. Yan. So kung gusto mo, interesado ka na maging isang podcaster, yan. Kita-kits po tayo sa Cebu sa darating na Saturday. Yan. Diba? Iba ang Nicole Ayala talaga. Dami ginagawa, diba? Grabe. True. Shout out kay Paolo Canlas. Mabuhay ang mga may Latin honors. Ehem. Alam mo, sorry pero kailangan lang talaga namin, kami ni Paolo, batchmate ko yan eh. Kailangan lang talaga namin i-flex yan. Isang bagay na talagang, sabi ko nga sa'yo, dadaling ko yan hanggang sa lapid ako. Pinagmamalaki ko talaga yan, yung pagiging cum laude. Kasi, hindi mo matatanggal yan, kahit maging lola na ako. At hindi mo na Sasabihin ko sa mababalik yun eh. Oo, hindi na. Tsaka nakatatak na yun eh. Hindi mo na sasabihin mo lagi sa mga apo mo o yung mga apo ko, my lola was a cum laude during the time when there was no AI. Mas madali na kasi ngayon eh. Mas madali kasi ngayon. Nandito Feeling na ko, lahat. dati sinasabing parang Oo mas naman. bumaba. Pero easier na. Ang napansin ko, ewan ko kung naabot pa to ng batch ninyo, pero for really the younger batches, parang lahat may honor na. Dati kasi as in cream of the crop. Kung sino lang talaga yung matatalino, yung mga nagsasabing, wag tayong umalis class, dadating si teacher. Sila lang yung mga, iilan lang sila. Yung pagka tinawag, iilan lang sila. Mamumukaan mo. Alam mo eh. Hindi pa nagsasalita. May dating eh. Ay, ito yung top yun one. Ito yung meron top siyang two. look, di ba? ganon. Ngayon hindi mo na akalain. Hindi mo na parang, siya? Siya yun? Ay, parang hindi Ganon. Totoo. Iba noon sa ngayon. Hindi naman sa madali na ngayon, pero kasi ang dali naman maghanap na ng mga information na pwede mong... At hindi naman makuha, 'di ba? Makuha, oo. At hindi naman ninyo kasalanan. Tama. 'Di ba? Kasalanan niyo bang nandiyan na Bago yung information? mundo eh, Nagbago oo. yung mundo eh. Ganun. So may pinakikinggan ko kayo tuwing pauwi ako galing night shift. Magandang morning at sa makabagong tambalan na. Sabi nga ni Diego Bandido, bagong lumang bago. Ayan. Galing kay Patrick Panganiban. Thank you po. Husay na mga utak. Ayan. Uy, may nagtanong, Jello. Bakit po ganon ang dali niya po akong pinalitan? Ay. Alam mo, kanina lang, meron tayong friendy. Kilala mo rin ito. Nag-send sa akin ng picture niya, ng ex niya. Sabi niya, bakit po ganon? Bumabalik pa rin sa FB memories. Affected pa rin ako. Ang sabi ko talaga sa kanya, ulan yan. Epekto ng ulan yan, 'di ba? As a feeling matalino, meron tayong tinatawag na seasonal affective disorder. Wow! Seasonal affective disorder? Ano yun? Yes! Seasonal affective disorder or SAD. Ito yung tipo ng disorder na nangyayari sa katawan natin. Mas nalulungkot tayo than usual because of reduced sunlight. Pag walang araw, parang ang bigat, bumababa ang mga
serotonin levels na nagpapasaya sa atin. Malungkot ka lang kasi malamig. Ganun lang yun. Ganun lang yun. In other Ang dami words, mo ang dami pong sinabi ni Nicole Yala, no? Oo. Sorry na ganun talaga pag matanda, may Nagdadama ka lang reference. dahil yung sinasabay mo lang yung emosyon mo sa panahon. Totoo. Yan ang interpretation ng Gen Z. But really it is. Meron siyang scientific basis. So, maaaring ano lang talaga siya. Effect talaga ito ng kawalan ng araw. Ilang 'Di ba pag halimbawa malungkot tayo, anong ginagawa natin? Nagbe-beach tayo, nag-road trip tayo. 'Di ba laging ganon? Kasi nga may good effect sa atin ng sunlight. Tama. So kapag hindi tayo naiinitan, which has been happening for so many weeks already, ngayon, may ganyan. Bakit madali niya akong pinalitan? Bakit hindi ko makalimutan yung ex ko? Diba? na, no? Huwag kang gagawa ng mga bagay-bagay na pagsisisihan mo kapag tag-init na. Oo. Oo, nakaka-relapse. Tama, I love the word. Pang Gen Z. Nakaka-relapse yung yung season. Pero panahon lang yan. Ganun talaga. Huwag kang bibigay. Huwag kang bibigay. Kumapit ka. Naging strong ka na nga, Huwag di ba? mong i-chat. Truth! Wag! Naku, no! Ilugaw mo lang yan. Isopas, ilugaw, ichampurado, itulog. Ganon. O kaya patugtog ka na rin ng music. Di ba? Pwede. Sarap na mga ganitong panahon na malulungkot lang. Correct. Ganon na lang. Mga Pwede mong jaya. damahin, pero wag mo siyang i-chat. Oo. Nakakaloka. Lalamig ka lang. Tsaka alam mo, ano ang pinaka longest moving on mo? Ako? Gano'ng katagal? Hindi siya. Meron tao dito. Ikaw, oo. 1.5 days. 1.5 days. 1.5 days lang. Hindi, 1 taon kalahati. Ang tagal. Oo, matagal. Ang tagal. I don't think nagganyan ako na matagal. Matagal. Talaga? Oo. Matindi. O, tapos. Dali. Ito talaga, ante! Chismosa yung ante. Chismosa yung Hindi mahirap ante. kasi, makalimutan kapag medyo malalim yung napagsamahan Correct. ninyo. Ilang years kayo together? Ilang years? 2 days. 3 years yata. 3 4 years. First years. love. Hindi naman. Marami na hindi. tayo naging love. Kaso nga lang masyado lang malalim Iba yung aming kanya eh. pinagsamahan. May ganun eh. Parang Oo. merong karelasyon na iba yun eh. Parang Oo. ganon. Sinubok tayo ng panahon at pagkakataon. So, paano naka-move on? Dami mong tanong. Ano ba to? Boy Abunda? Pares tayo, Hosey! Girl Abunda. Girl Abunda? Gusto ko, alam mo naman mga tita, mausisa. O tapos. Tapos. Ano, di ba? Hindi naka-move on ka ba dahil may bago ng girl? Hindi, naka-move on ako dahil mas nakilala ko yung tamang tao. Yan. Ganun. Nalimutan ko na siya. Wala na. Kasi, sabi nga daw, di ba, minsan mag-i-stay ka dun sa tao na yun dahil akala mo siya na yung pinaka-best. O siya na yung tao na hindi mo pwedeng malimutan dahil masyadong malalim yung pinagsamahan ninyo. Or may feeling ka na siya lang yung pwedeng magmahal sa'yo ng ganun. Tama, siya lang ang nakakaintindi sa'yo. Akala mo lang yun. Totoo. Mali yun. Meron pang iba. Tama. Meron pang iba. Kasi akala mo lang, hindi naman natin maitatanggi yung haba ng panahon, hindi natin maitatanggi ang lahat ng yan, 'di ba? Alam mo, ang hirap kasi kaya ang hirap kalimutan yung tao na Ang aga-aga ba't ganito yung natin? Di ba dapat? Kasi nung pisa nung isa eh. Pang chick boy daw yung sagutan mo. Hindi po to si Diego. Hindi nagkabuhok si Diego. Si Jello. Hirap kalimutan yung taong yung alam mo naman pinaglaban mo pero hindi ka rin pinaglaban. Hindi ka pala pinaglaban. Hindi ka pala ganun. Hindi naman siya hindi pinaglaban wala. kasi masyadong malalim kung bakit hindi pinaglaban. Hindi, malalim. Sa mga susunod na araw, mga kabisyo, alamin. Ito po ang Nicole Talks. Ang kulit mo, ante! Ay, nako. May nagsabi Bigla dito, nag-open. si Click and Cart, na-miss ko tong babaeng to. Yan. Hello po. Shout out po sa'yo. Dalaga pa ako, hindi ko masabi na old na siya, pero nakakapagpaalala ng panahon. Ako po ba yun? Uy, sorry dun sa mga kabisya natin na hindi namin na siya shout out kasi medyo mabilis po yung pag-akyat po ng mga messages eh.
May ano ako may tanong ako. Ano ba to? May totga ka? Nakatutok yung asawa ko eh. Daddy, wag ka muna manood. Charot! Hindi, wala akong totga. Wala kang totga. Wala akong totga. Okay. Wala akong totga. Ang dami kong failed relationships eh. Super. Kaya wala akong masasabing parang, yun kasi talaga sana eh. Wala. Kasi ang daming failed. Parang, mas marami yung failed kesa kesa yung mga nag-succeed. Kasi, di ba, ikaw 1.5 years ka bago naka-move on. Ako kasi, ayaw nating mabakante. Lagi. Kala mo maganda eh. Uy, ano daw yung totga? The one that got away. Yung correct. Millennials term na yan, di ba? Di yan Gen Z. Medyo luma na yung totga eh. The one that got away. Sahod daw. Yun. Dami kong failed relationship ko kasi. Ang dami talaga, promise. Kakaiba. Yun. Huy, nakakatuwa naman to. Sabi ni Ailena Sapphire. Thank you so much. Basahin natin to, Boy at pa Seymour. Modern pop stars come and go. Yan. Radio frequencies change at nag-evolve na from cassette tapes to talk-tick. Pero ang iconic, ayan, ano daw ang iconic? O, basta ang iconic tambalan nandito pa rin. Feeling ko yun yung Hi, EJ Marcelo! Salamat. Uy, hindi ko naman inabutan yung records, yung plaka. Hindi ko siya inabutan. Bata pa ako noon nung mga plaka. Cassette tape na ako na Hindi naman yung plaka side A, side B yun, di ba? Babaliktaran. No, yung may ganun. Kwento lang din. Tsaka naka-display sa amin yun. Naka-display, oo. Sa wakas, sabi ni Jeff, sa wakas nabutan ko din yung live ninyo. Hello po, watching. Hello po, salamat. Dami naka-work from home ngayon. Dami. Tsaka maganda kasi nakapag-declare na agad ng early. The night before pa lang in some schools, in some cities, nakapag-declare na po sila ng maaga. Yan. Walang problema. Sabi ni Octoberian Libra, pero nagwagi sa puso mo yung nagdala ng kape sa'yo kahit mataas ang baha sa station ninyo. Diba? Speaking of baha, may kwento. May kwentong... Ayan. Oo, may kwentong baha ako eh. Yung kwentong baha ako, yung kwentong Ondoy. Kasi parang yung level ng ulan ngayon, pa-Ondoy. Ilang taong ka nung Ondoy? Bata ka pa eh, no? Sobra. Oh yeah, bata ka pa. Kasi... 16 years na kaming married na, oh my God, bata ka pa nga nung 5 years old. Ondoy, ano bang year si Ondoy? 2009? 2009. 2009. Oo, 2009. Oh my God, ang tagal na. Pero parang napaka-fresh pa rin sa, ganun kabilis ang panahon, no? Hindi natin namalayan. 2009 pa pala yung Ondoy. So, alam yan ng mga older batches, alam yan ng mga millennials, nasaksihan ng mga Gen X, kung gaano katindi at bilis yung pagtaas ng baha ng Ondoy. Kaya nga at sa Manila kasi tumama ng matindi yun eh. Sa Maynila, Metro Manila. Kasi, ang bilis nun, di ko yung makakalimutan kasi parang, lumabas ako ng bahay namin kasi may racket eh. Palibasa sa Laguna nung time na yun, hindi maulan. Kumbaga sa Manila, maulan. Sa Laguna, hindi. So tuloy yung racket. Syempre, doon tayo sa tuloy yung racket, di ba? Pera yun eh. Pera yun. So paglabas ko ng gate namin, konting distance lang, nakita ko umangat yung tubig. Wala na akong choice kundi irampa yung sasakyan sa hypermarket. Super lapit. As in, nakikita ko yung gate ng bahay namin sa hypermarket sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong. Ganon kalapit kasi umabot na ng may mga bahay na may second floor na submerged na yung kanilang first floor. Ganon kabilis. Grabe yun. Kaya nga itong rain na ang lakas kahapon na naalala ko talaga Ondoy. Tapos may kwentong Ondoy ako diyan kasi yung asawa ko nung time na hindi ko pa siya asawa. Fiancé. Fiancé pa lang. Swiniming ni Ren yung baha from EDSA Crossing. Malayo to ha. Dadaan ng Kalentong.
dadaan ng Shaw Boulevard all the way to hypermarket. Ang haba nun. Hindi niya na alam kung ano yung mga natatapakan niya. May natatapakan siyang Granada. Oo, Granada. Yun talaga. Tapos, bayanihan ng mga Pilipino, yung hawak nila yung may lubid. Tapos may lubid na tinali, na tinapon lang doon sa baha para kapit. Para hindi ka ano din. Oo. Yun yung time na sobrang baha talaga nun ang tindi. Tapos ako, wala naman akong contact sa kanya. Pero safe ako, nasa hypermarket ako, may pagkain doon. Bibili ko na, di ba? I mean, sobrang okay ako, malapit lang yung bahay, kung ano't ano pa man yung mangyari. Tapos safe din yung pamilya, ganun. Hindi ko alam na pupunta siya. Hindi ko talaga alam na pupunta siya. Tapos, nagyuyosi pa ako nun sa labas ng hypermarket. Tinitignan ko yung ulan. Parang lakas ng ulan. Nagyuyosi ako. Ganun lang ako ka-chill. Tapos nagulat ako. Bigla siyang nag-submerge from the baha. Tapos yung mga tao parang, grabe, malalim talaga yung baha. Kasi 6-footer yung asawa. Yung jowa kong yun 6-footer Nung umangat siya galing ng baha, parang sabi ng mga tao, naku, huwag tayong lumusong. Malalim talaga yung baha. Kasi laki niyang tao Ganon. Tapos ang gulat ko talaga, nagyoyosi pa ako. Tapos siguro sa isip niya, itong babaeng to, nilakbay ko pa yung buong para sa kanya. Tapos nagyoyosi. Ang haba ng hair mo. Ganda. Hindi ka nasasaktan. Napakan ko dito. Napakan mo ba? Tabi. Kaya yan yung Aquaman ng atake. Aquaman. Walang sinabi si Aquaman kasi si Aquaman may gills Totoo. Ito pa namang asawa ko, madirihin Alam mo yun, yung para bang, tas hindi rin nagko-commute. So, first time niya talagang gawin. Di ko lang alam kung ngayong nakilala niya na ang tunay kong ugali, kung gagawin niya pa rin. Kasi syempre, fiancé niya pa lang ako. Best foot forward ang lolo mo, di ba? Ay, tingnan mo to. Nandito pala siya. He's present. Sabi niya, inisip ko kasi may lalaki kang kasama nun. Grabe motivation mo, lolo. Charot. Mabakod ba si boss? Mabakod ang mabakod isang boss ka rin. ba? Siguro nung time na wala pa kaming label. Baka. Hindi ko sure. Kasi lagi niya sinasabi sa akin, hindi niya makakalimutan. Pinunta niya ako sa isang hosting stint ko sa isang bar. Tapos nandun siya. Tapos meron din akong iba doon. Wala. Hello, kami ba? Tayo ba nun? Hindi, di ba? Wala tayong label, di ba? Matagal kang ligawan? Hindi. Mabilis. Pero dito, sa kanya, medyo mahaba-haba. Kasi sabi sa akin ng boss ko, Emmy, baka naman bumigay ka na kagad dito. Padagalin mo naman. Kasi nga, hindi nga ako nababakante. Ako walang jowa. Talagang... Eto medyo tumagal to Tsaka medyo pinaasa din ako ni kuya. Parang ano ba? Meron bang tayo? Yes! Nabawian meron bang tayo? Meron bang tayo? Ganon. Ganon ang mga eksena. Naniniwala ka dun sa kailangan matagal mo munang sagutin at kilalanin? Ay, hindi rin. O dapat okay lang na sagutin mo agad? Sige Ako, as somebody, I'm not speaking ito ay hindi po speaking on behalf of the Gen Xers. Hindi. As somebody na hindi sumusuko sa pag-ibig, hindi ako naniniwala sa mga mahabang panliligaw. Pero, masarap pong magpaligaw. Yun lang. Parang yun yung, kung ikaw yung matipong go ka na lang ng go, yes ka ng yes, gets naman natin yan. Pero masarap yung feeling na you are being pursued. So try mo lang. Kung di mo pa siya na-experience, masarap yung pakiramdam. Ano naman masasabi mo doon, ante, sa mga kabataan ngayon na ayaw mag-anak? Gusto muna, travel muna? Ako nung una, ginajudge ko sila. Totoo po to. Judger ako dati sa mga bakit ayaw ayaw nyo mag-anak? Hindi ba yun? Kasi kami mga Gen X, yun yung ultimate goal Parang dapat at 26, nahanap mo na yung the one. Para just in case, may matagal pa bago kayo ikasal, may time bago magsara yung matres. May ganun kaming paniniwala na nagsasara yung matres. Kasi dapat, meron kang anak, at least 4. Ganun yung henerasyon namin. Ngayon kasi hindi na diba? Dati, ginajudge ko yan. Aminin ko na, nanjudge ako ng mga ayaw mag-anak. Pero ngayon, sa hirap ng buhay, sa tindi ng sama ng mga tao, gets ko kung ba't ayaw nyo mag-anak. Isasabak mo sa isang mundong, oh my God, so scary. Sa totoo lang.
Kung pwede ko nga lang balutin ng ng plastic balloon yung mga anak ko lagi to protect tapos balutin pa ng cling wrap lahat ng mga pagbabalot para protektahan. Gagawin ko Kaya lang you can't So gets ko. Dati hindi ko gets, pero ngayon naiintindihan ko mahirap ang buhay. So, it's okay. At saka, noon kasi parang dapat lahat ganitong age ikakasal. Dapat ganitong age may anak ka na. Kung hindi, magsasara na yan. Yung mga panakot sa amin dati, magsasara na yan. Mahirapan ka na mag-anak. Magsasara na nga. Diba? Hindi man lang mahirapan mag-anak Magsasara na. Ngayon hindi With siyensya, kahit na older, pwedeng magbuntis. Kahit nga, di ba yung mga, basta teknolohiya, basta meron kang yung mga... Basta may salapi ka. Basta may salapi ka, posible na. Ganon. Galing, no? Ang hirap ng buhay. Sabi ni Sid is here. Yung iba pa dyan sasabihin dapat daw maraming anak para marami mag-alaga. Naku, yan yung sa tingin ko na correct na ng generation ngayon. Na hindi dapat na yung mga anak yung obligado na suportahan ng magulang. Suportahan. Pero syempre gagawin natin because mahal natin. Tama. Pero hindi natin pwedeng gawing investment yung mga anak. Yung sasabihin na, pag-aaralan kita ng mabuti Ang ganda niyan. Para dumating ang panahon kayo naman ibalik. Hindi. Narinig mo ba yun? Oo Hindi naman. niya yan. Oo, kasi it's a thing sa mga older generations It's a thing. But now, I think na namumulat na yung tinatanggal na yung generational trauma na yan Na dapat yung anak yung sumalo ng responsibility, mga ganon. Kaya nga 'di ba ang daming hindi na sumasaya, hindi na nag-asawa, minsan hindi na by choice, ganyan kundi dahil sila pa rin yung nagbalik sa kanilang mga magulang. Kaya nga isa po itong mga reminders for Gen Xers, for millennials. 'Di ba? Ipon po kayo for your retirement. Para ano't ano pa man yung mangyari kung magkaroon kayo ng mga anak. Tapos hindi mo naman masasabi na yung anak ninyo magiging maganda yung buhay 'Di ba? We hope and we pray maganda yung buhay nila. Paano kung halimbawa mahilig lang sa pogi pero walang pangarap? Tama. 'Di ba? Hindi natin masasabi. Dadagdag ka pa ba sa Ganda obligasyon, sa iisipin? Hindi. Kaya sa batchmates ko habang tayo po ay nasa working age and to the younger ones, the mga millennials, mag-ipon po kayo for your retirement. Ang dami natin natututunan Gen Z millennials. Diba? Ganon. Ang ante. Yan. Uy, sabi ni EJ Marcelo, taas kamay sa mga nakaabot sa broken-hearted Nicole pre-Jowa Dick era. Ayan. Doon sa mga nakaabot niyan, yung mga lahat ng mga lalaki, manloloko, yan yung adlibs ko lahat I think yan yung dahilan kung ba't ako sumikat talaga. Parang nakarelate talaga sila dyan sa eksenang galit ako sa lalaki dati. Shout out! Hindi no. Tsaka hindi pag halimbawa ang usapan heartbreak, hindi na ako para bang yung relate na relate. Hindi na iba na Punong-puno na ng pagmamahal. Oo. Tsaka iba na yung mga problema ko. Ganda. Shoutout muna sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok. Raph Bardon, hello Uy, po sa hi inyo. Raph Bardon. Ubus na yung MAC makeup ko. Ano na? Charas. Marvy, Mavis. Ayan, hello po. Hello, Ate Mabs. Sana po ay magkita tayo ulit sa SNR Santa Rosa, sabi ni Marvs of Laguna. Pwede naman, basta libre mo ko pizza. Pambansang ante, sabi ni Queenie Ray. Ang Pambansang ante. Pwede gamitin. Pakikumusta po ako sa anak nyo na si Alex, sabi ni Sense Shane 2. Doon sa mga akala po ay anak ko po si Alex Ayala, akala nyo lang, tama po yun, akala nyo lang yan. Bakit tayong mga Bicolano at Bicolana malaki ang pakpak ng ilong natin? Signature na ba talaga to? Hindi ko alam kung lahat to ng mga Bicolano o Bicolana pero kaming pamilya. Ang tawag nga namin sa ilong namin ay gaitenos Totoo. Totoo. Gato yung mga ilong namin. The dead air. Hindi, may naayos ako dito mga kabisyo. Hindi pwede. Hindi kasi kapag ka nagdaldal ng daldal si Yari Jello, ako yari po siya kasi Wala siya po ng yung tagahawak nung
commercial, ganyan. Baka magbayad po siya. Mawalan po ako ng trabaho, lalo ako mawalan ng salita. Di ba? Diba? 2011 nung nasagi niyo ako sa Makati. Sa May Hill po to, diba? Thank you, Ino. Sana naman di kita natumba. Or baka nasagi lang kita kasi nadapa ako. Yung may mga nanay ka na, masaya lang kapag nagbibigay ka ng pera. Oo, yan. Diyos ko po talaga. Kakalungkot naman yun. Pero alam mo, kung halimbawa, di ako sumasaya din naman ako sa pera. Wag tayong, si Jello, ilang beses ko to nakita na kapag ka merong perang binibigay dito, Yan. yung kaligayahan niya to the max. Everybody, hindi lang mga nanay na binibigyan ng pera, ay sumasaya pag nagkakapera. Lahat tayo. Lahat naman po tayo. Totoo yun. Siguro ang sinasabi lang niya is baka doon lang na-appreciate siya ng nanay niya kapag may pera. Grabe naman. Uy, teka, nasanggi ko daw siya ng kotse. May kotse na ako noong 2011. Ay, meron na pala. Sorry naman po, okay ka lang ba? Akala ko yung nasanggi ko lang eh. Kailan po babalik si Ay, tutog na. Nina? Ice Skin yung version to? Nina? Someday. Someday, you'll know. Mga pang-ulanan yan. Yan, oo, pang-ulanan eh. Cesar Marbella, hello. Bet ko po yung wedding gown mo na may Hello Kitty. Meron Baka akong pwede ma-invite ka sa birthday, nakikinig while driving. Nakaka-relax kasi kayo pakinggan. Wow. Alam mo, yan ang yan Thank you, yung Lord. talagang comment lagi na takang-taka ako pag sinasabing, pag naririnig ko yung boses ninyo, kayo po yung aking pahinga. Bakit? Yang ingay ko. Alam mo, bago tayo magtambal, ang dami ng sa akin. Ang dami ng parang pangitain. Na Na laging, kada sasakay ako, nakukwento sa akin, namimiss namin yung boses ni Nicole. Nakikinig lang ako kasi naka 90.7 eh. Tapos, saan nakikinig ka sa 90.7? Oo, namimiss ko nga sa umaga yung boses ni Nicole eh. Di ba lagi ko sinasabi to Oo, lagi sinasabi ni Jello yun eh. Namimiss ka na ng tao sa Sabi ko, umaga. sino-sino ba yung mga nakakamiss sa akin ng morning? Ang dami. Mga 15. Press 1 mga kabisyo, 'di ba? Press 1 diyan sa lahat ng mga kabisyo natin na nakakamiss kay Nicole. Totoo 'yun. Tapos may pinuntahan ako isang terminal kasi madalas ako nag-iikot eh. Punta ako sa isang terminal. Grabe. Sino si Nicole ganito? Hulaan ko, matatanda na tong mga driver na to, no? Kahit yung mga bata-bata na siyempre mga nasa 30. Ayan, millennial. Oo, millennial, mga 30 to 33, nakikinig talaga. Nasaan na ba si Nicole sa umaga? Totoo yan. Ako hindi naman ako magsisinungaling, boss. Hindi naman ako masama yun eh. Oo, masama yun. Tsaka mapapala mo sa pagsisinungaling mo? Kaya sabi ko, baka Lord, it's about time. Yan, na bumalik sa morning. Sa morning ang isang Nicole Yala. Ako yun lang lagi ko rin sinasabi, ang saya. Ang saya na nandito po ako ulit sa umaga. Napasama ako. Oo. Napasama to. Isa pa yun. Isa pa to. Salamat po, Panginoon. Payamanin natin, Lord, si Jello Yun ang goal. Napasama po ako eh. Pasensya na ako Ako po yung nadamay. Gusto natin yan. May anak na ako, still nandiyan pa rin si Nicole. Hi, Liza. Thank you. Salamat. Ang kinis ng Miss Nicole sa live niya. Bakit sa personal hindi? Hindi, kasi dito, Okay. naka-live kasi ko sa hindi nandito lang yung nakukumpara Nicole. nila. Uy. Nakukumpara nila. Kasi Parang hindi mali ako, yung ginagawa. sandali lang, kasi paano ba tanggalin yung filter? Hindi kasi ako marunong. Asan ante na hindi marunong sa filter? Hindi ko kasi prines ko lang yung live. Tapos, meron yata ako napindot sa filter. Paano ba yun? Turo nyo sa akin paano. Aray ko! Ang gwapo mo sa umaga, Titan Jello. Salamat po. Gumagwapo po ako dahil maganda po kasama ko. Ayan. Malaking tulong. Ito na, may tutulong na sa'yo. Tutulong ka na ba? May tutulong. Paano ba tanggalin yung filter? Ang pogi pa ng tutulong. Buti na lang, mabait talaga to si Boyet eh. Ayan, effects. Pagpasensyaan nyo na po ang Ayan, pambansang so ito. ante natin ha. Yun na pala dapat Ay, tawag banta natin ko sa ba kanya, no, mga kabisyo. Pambansang ante ng umaga. Ang bubulabog. Diba? Ayaw niyang matanggal. Diba? Sa umaga ninyo, ang buena mano. Ayan, may bubulabog pala si Diego Bandido yon. 4 to 6 po. Bubulabog. Ayan, Lakas mong bulabog. Grabe yan. Tapos ang pang buena mano nyo naman po. 'Di ba?
Sa umaga ng 6 to 9 a.m., kami pong dalawa yon ang Nicole Yala. Oo, yes, true. At susundan po yan, syempre, ni Conyo Bicolano. Ayan. Correct. Dear After love. Conyo Bicolano, kung hinahanap niyo po si Rocky Terra Oo. na 1 year naging partner ni Titan Jello sa gabi. She's now 12 noon to 3 p.m. Oo, yan. 12 Ay, ito to 3. na. Wala na tong filter? Wala na yan. Ay, tari, makinis naman pala. Hindi naman masyadong bulag. Oh. Thank you, Boyet! Boss Boyet, thank you! Boyet! Ito si Boyet, pogi to Oh, yan, Nag-asawa talaga. na eh. Wala na. Tapos na eh. Taken na eh, di ba? Finish. Natali Oo, na. natali na bigla si Boyet eh. Oh, wala na tong filter. Nabutan pa daw niya, 2366. Oh my God! Oo! Text 2366. Ako na Ay, alam mo, natandaan ko yung isa sa mga memories ko dyan sa 2366. Kasi ang tagal bago ako mabuntis, Jello eh. 3 years. Tapos uso pa text line. Isa sa mga hindi ko makakalimutan, di ang aga, di ba? Maaga yung tambalan. Di check ko yung 2366. Ano yan eh? Parang yung mga text messages, ganyan. Parang ganito din. Ganito kabilis. Parang sa TalkTik, parang sa Blue App, ganyan. Ganyan kabilis. Tapos sabi nung isang basher. Uso na rin naman ang basher eh. Sabi niya, kahit kailan hindi mo mapapaligaya yung asawa mo kasi hindi mo siya mabigyan ng anak. Sabi. Paano may nandal yun? Ha? Umiyak ako, tapos sa ere, hindi halata. Pero tinira ko siya sa ere. Ano sabi mo? At least may kapangyarihan kang tumira. Siya wala. Yun na nga. Actually, yun din sinabi ko eh. Wala ka namang kapangyarihan na tirahin ako. Puro ko ganyan. Ganon. Patol din eh. Hindi, siguro kaya din, alam mo, yung mga, hindi naman po kami celebrities, no? Pero meron kaming, certain level of parang kahit pa paano celebrity status. And we are speaking on behalf of all the artists also that we get hurt, ha? Totoo. Tao po kami, ha? So kapag ang isang tao na gustong mabuntis, sasabihan mo na baog siya, sasabihan mo siyang hindi niya mapapaligaya ang asawa niya kasi siya ay tawag dito? Mahirap magbuntis, ganyan. Magbuntis. They get hurt. Lahat ng tao. Lahat ng tao nasasaktan. So, in a world where you can be anything, please be kind. Maging Totoo. mabait po tayo. Totoo yun. Ano? Tsaka lalo na ngayon, nasa social media, di ba? Ang bilis na lang umatake. Minsan hindi na natin naiisip eh. Correct, Na nasasaktan na rin yung mga tao sa mga sinasabi natin. Tama. Tsaka hindi tayo pare-pareha kasi ng humor. Di ba? Baka yung nakakatawa sa'yo, hindi pala nakakatawa hindi sa pala iba. nakakatawa sa Actually, iba. may ganun ding responsibility yung mga tulad natin na may Tama. binibigyan ng platform na maging careful din. Totoo. Ganyan. Magpasintabi. Totoo. Ganyan. Kaya 10 segundo mong isipin bago ka magbitaw ng mga salita. Diba? So, tinatanong nila si Christopher daw ba yung kausap ko? Si Christopher po siya stem cell version. Nung na-stem cell, ganito pala pag na-stem cell, 20 years pa bata. Siyempre natin nakinita natin noon. Di ba? Tinuro ko na ngayon. Ayaw mo ba kasi gawin? Tinuro ko na. Tingnan mo, ito O, na sige. ako ngayon, Yan na. partner. Partner! Okay, effective pa lang stem cell, partner! Partner, effective ang stem cell. Let's go! Sobra, ako na yung nagpatotoo. What if, no? Yung pala talaga. Uy, pero meron ako nabasa sa CNN na ganyan, na talagang parang aging is now just an option. Uy. Kasi nga, naniniwala ako mahirap na lang talaga ang pangit mo. Yun talaga kasi pag meron ka talagang pera, yung ganitong ilong pwede nang mabago, yung face pwede nang mabago, ganun. Tapos yun yung sabi. Talaga ang kahirapan. Option na lang daw. Ang susi sa kapangitan. Oo. Kasi nga, di ba, yung pinanganak kang pangit, di mo kasalanan yan, namana mo yan. Tama. Pero yung namatay kang pangit, kasalanan mo yan. Hindi ka nag-stem cell. Hindi mo nagawa ng paraan. Oh. Uy, ito yung palaging tanong mula noon hanggang ngayon. Hindi po ba kayo nagkain laban talaga, man lang, ni Christopher? Ako po yung bunga. Sasagutin ko na. Kaya Siya ako po ang naging maglalabas po ako ng bunga. mga litrato po namin nung panahon na bata ako hanggang sa paglaki ko. Kaya nandito na po ako. Ayan.
Ang aming anak. Palabas lang po talaga yung pag-alis ni Christopher para ako po'y pumalit. Ayan, totoo. Kasi para mailabas na po sa world na ang aming anak is here. DJ na po siya. Hoy, baka naman pala, maniwala talaga sila, 'di ba? Doon sa tanong kung nagkainlaban man lang ba kami ni Christopher, hindi talaga in a level ng romantic level. But what we have is really something special. Alam na asawa ko 'yan. Alam ng asawa ko yan kasi iniyakan ko talaga ng todo si Christopher. Hinayaan niya ako umiyak ng mga 1 linggo. Nung pangalawang linggo na, sabi ng asawa ko sa akin, may something ba kay ni Chopper? Ba't iyak ka pa rin naiyak? O, diba? Hoy, grabe. Sabi ng isa, una pambansang balasubas, tas naging kumikinang ina, tas ngayon pambansang ante, baka sunod niyang pambansang lola. O, di ba? Kung dadating ako dun sa panahon na still umi-area ko, bakit hindi? Oo. Di ba? Ito lang po yung alam kong work. So, wala po akong balak umalis. So, dyan lang po kayo, mga kabisyo. Uy, shout out kay Prince Claren. Hi, Pata! Na nakatutok kasi, walang pasok. Pagalingan na ng mayors ngayon. Totoo. 'Di ba? Pansinin mo, Pabilisan. Pabilisan ng mayor, pagalingan talaga kung paano sila nagre-responde. Tama. Shout out niyo yung mayor niyo kung magaling. Ba't nawala ba yung boses? Bakit kanina may nababasa akong audio? Oo, mahina daw. Oh my God! It's wait lang. I have to read this. Echo density. Sabi niya, hi Emmy Lou, si Joel to kababata mo sa Samat. Oh my God. Kwento mo na. Huwag ka na magkwento. I-drop mo na dito. Kanina pa ako ginigisa yan dito eh. Baka bawi-bawi man lang ang pamangkin. Shoutout sa mga friendly ko dyan sa Samat Street, Mandaluyong City. Ayan. Tingnan mo sabi ni EJ, kahit mga tambalanisa, nagkikringe siya pa sweet nila ni Chopper sa mall shows. Promise. Uy, pero nung time na yun, akala nyo totoo. Grabe. Nicole Yala since 2007. Thank you. Tigas Tito, nakikinig lang daw sa'yo dati. Ay naku, tigilan mo ako, Tigas Tito. Accounting na daw siya ngayon. Magka-batch tayo. Huwag ka nga. Yan. Iconic. Yung magdasal. Oo, iconic yun. Oo. Binanggit nga ulit ni Papa Chris yun eh. Oo nga, sa Itbulaga, nag-ano siya. Nakakatuwa no? Shoutout kay Beanie Vanny Bear na sumasayaw po ng Urban Legends na Gumi Gumi Gumi. Mahina daw boss namin. Bakit talaga? Parang kanina pa naman, Anong name po ng lalaking DJ? Ayan. Christopher na Stinemsel. Titan Jello. Hello po sa inyo. Ayan. May hawigan ka nga din daw talaga kay Christopher. May ganun datingan. Ayan. Aming salamat po. Malakas naman daw yung audio natin, mahina lang daw yung pandinig nila. Shout out baby boomers. Kayo ba yan? Ang hearing aid pakilagay. Yarn. Hello daw kay Titan Jello. Vivas and Castillo family from... Saan na yun? Hello po sa inyo. Uy, Titan sample daw ng My Chinita Girl. Uy, naku nga. Sige po. Uy! 1K Black Up viewer. Shout Natutuwa out. sila sa'yo eh. Namiss ka nga daw nila. Hanggang kailan po tayo mapapagod ng ganito? Lagi to. Every day. Oo. Salamat. Kailan ba yung kapitbahay namin. Ano na naman yung Tutuwa sa'yo. Ano sabi? Sabi, si Nicole pa rin ba yung kasama mo? Ba't po? Buhay pa siya. Parang gulat na gulat Sabi mo sa kapitbahay mo, masamang damo to. Sabi niya, bago pa ako umalis ng bansa, napapakinggan ko na siya. Yan. Nas nakabalik na siya. Sabi niya, hindi na, nagretiro na. Nagretiro na, saka bumalik. Sabi niya, ang galing pa rin. Tuntua. Yehey. Shout out. Ano pangalan? Si Marivic. Hello po sa inyo, Ate Marivic. Ate Marivic. Kapitbahay ni Titan Jello. Hello. Tuntua. Ate Marivic, ito na Ate Marivic, shout out sa'yo. Ate Marivic, alam mo na. Pag umalis-alis ka ulit padalan mo ako ng mga tsokolate. Saan ba tong bansa? Saan ba siya? Sa ano siya? That inaalam mo para alam natin yung specific na pasalubong. Yung asawa niya, nag-engineer sa Singapore yan. Ayan, Singapore. Tapos Di Merlayo na chocolate, yan. Tapos siya, Garrett Popcorn, yan.
Saan ba ito si Ate Marivic yung nakwento niya? Hindi kasi ako chismosa. Ay, kainis to. Wala akong makuha sa'yo. Dito tayo makakakuha ng matamang alay. Para naalala ko, speaking of alay, sabi niya galing siyang LA. Tapos ang pasalubong sa amin, browa. Sabi ko talaga ba galing kang LA? Ay, nako. Listening from Alabang with Vince Barlaan. Hello. Buhay pa ba yung Mahiwagang Bornay? Sa podcast na lang po ba kasi ako nakakapakinig? Abangan niyo po. Abangan niyo po, di pa po namin alam. Kasi alam niyo po, yung tandem po namin, yung tambalan po namin, very, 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 very young. Yes. As in, we just started last week. Grabe. So, tingnan natin. Si Lee is a listener from elementary days hanggang 2026 sa Bacolod. Ayan. Wala pang Spotify sa kay Nicole Ayala na kayo nakikinig. Thank you, Erin. Ilang taon na ba si Titan Jello? Tawang-tawa ako sa Gen XZ. Kung gaano katagal po yung serbisyo dito ni ni Ante. Ganun po. Basta, 20 plus years old. Bata pa to, grabe. Magta-26 ka lang ba? Or November tayo eh. November tayo eh. Scorpio ka pa, Scorpio, no? Sagittarius. Sagittarius ako. Diba? Yan. Ano tayo? Matatalino. Grabe, bata, 25. Oh my gosh. Ganyang edad nga ako nag-start. Or 26 ako. Grabe, sa radyo. Yeah, you have a long, long way to go. Ang pagyaman is there. It's coming. Yan. Thank you, Angeline. 2011 pala nakatutok. Yan. Balik natin yan. Tambalanista since. Yan. Lagi naming binabasa ni Chopper yan eh. Tambalanista kayo since. Skincare reveal daw, Jello. Wala po. Siguro, mga product na ACS. Yan! White Rose! White Rose, papaya! Yan, kaya ganyan. Puti-putian yan, no? Pwede. Sabi ni Jara, naalala ko po yung Garrett popcorn na para bang ginto sa presyo. Na-taste mo na ba yung Garrett popcorn? Hindi na, iba na yung mga popcorn na ko eh. Okay. So, etong Garrett popcorn, wala pa dito sa Pilipinas. It's available in other Asian countries. Madami din bansa ang meron nun. Super sarap. Sobrang favorite ko talaga yun. Magkano Kaya, yan? medyo maharli ka, kaya hihingi lang ako sa mga tambalanistang mayaman eh. Pag gagaling ibang bansa, baka naman, Garrett popcorn kayo dyan. Popcorn namin sa may sa may labas lang, yung nagbibisikleta. Ayun. Tama. Yung halo Uy, pero masarap ha. Masarap yun. Kahit color pink siya o kaya blue. Pink, tsaka blue. Uy, kailan daw birthday mo? Curious lang. November 1. November 1 November 1. Po. All Saints Day po yan. Yan, Araw po ng mga taray. santo, hindi po yan araw po ng mga patay. Hindi po. Ng mga santo. Opo, lahat po ng pesta ng mga santo po yan. Sabi ng isa, shocks I feel, tita. Kasi bakit? Kinis mo po, Miss Nicole. May nakita ako. Kinis mo po, Miss Nicole. Totoo Ilaw naman. yan. Boyet, yung ilaw ha, dyan lang yan. Huwag mong hinaan. Tawang-tawa ako sa Gen XZ. Yan. Mga kabisyo, kung may mga gusto po kayong itanong sa amin pwedeng Dear Nicole and Jello. Yan, Ang tanong, maiklian pwede. lang na tanong lang, tapos try namin na mabanter dito ngayon Correct. habang nag-uusap tayo para mas masaya. Bata pa pala ni Titan Jello. Opo, bata pa po Bata, ako. sobrang bata niya pa. Nahi pa po akong kakainin. Hi, Sir Chito Barrios! Endorsements naman dyan. Si Sir Boss Chito. Chito, Boss no? Chito, nandyan Hello, yan. Sir Hi, Chito. Kuya. Yun, no? Hello po. Yan. Pumayat ka daw, Jello. Pwede ka na daw i-debut. Saan? Sa Viva Max. Saan kayo i-debut? Grabe, Ma'am Nicole. Since bata ako hanggang ngayon, nag-work na ako sa radio. Nicole pa din. Galing kay Michael. Thank you. How to be both of you po? Lakas ng loob, tibay ng dibdib at kapal ng mukha. Yung pa rin naman. Part po kayo ng childhood memories ko. We went from Silang Cavite to Lipa, Batangas to see you. Thank you. Salamat. Sorry na kung hindi nababasa agad yung inyong mga Pwede na, tama mga yung mga names. tawag nila, Tita Nicole o Auntie Nicole. Pwede na itawag, no? Ang pambansang tita ng radyo. Yan. Ang ganda. Reyna
Natita. Reyna Natita pa. Oh, di di ba? ba? Ang daming bansag, nakakalurke. Ibig sabihin, marami kang pinagdahanan. Totoo. Tambalanista since 2012 si Dexter, no? Thank you so much. Maraming Tambalang, Balasubas at Balahura noon. Yan. 1992, nakatutok na ako sa Love Radio. Pero wala pa ako noong 1992. Wala pa siya yun, ha? Grabe pa lang naman. ako noon? Grabe Elementary. Payag ka. May question dito. Payag ka. Ano ba yun? Powers mo maganda pero ikaw lang nakakaalam. Nangyayari yan, ha? Na ikaw lang nakakaalam na maganda ka? Ganda ka sa sarili Ako mo, para alam mo. sa akin, okay lang din yun. Because confidence is key Totoo. At the end of it all, the self-confidence, the high self-esteem comes from you. Tama. So kung ikaw lang ang nakakakita ng ganda mo, 'di ba? Hindi ma-Google, hindi ma-Waze, 'di ba? What's important naman is you eh. Ikaw naman yung mahalaga. Bonus na lang kapag ka may nagandahan sa'yo na ibang tao. Pero yung fact na nagandahan ka sa sarili mo, mataas ang tingin mo sa sarili mo, 'di ba? In itself, it is a blessing. Walang unang maniniwala sa'yo, kundi ang sarili mo. Correct. Alam mo, lagi itong tinatanong sa atin, simula na nag-umpisa tayo, pag-usapan natin sa radyo one of these days, kung ano daw masasabi natin sa relationship ni Apple David. Ang ganda nito, ha? Bagay sa atin ito pag-usapan. Oy, shoutout kay Apple David, ha? Ba't mo naman kasi ginawa? Ba? Wala namang masama. Pag-usapan natin yan. Si Apple David, na ko yan eh. Nakikita-kita ko yan eh. Dati sa PBA, kapag nag-interview kami dati sa PBA. Hello, Apple. Ilan taon na nga yung 33 si Apple, tama ba? Parang, ganun na yata yung ni Apple. Tapos yung 18 pa lang yata yung bata eh. 18 lang yung bata. Pero wala masama din, ha? Diba? Basta, ba't yung teacher ko, sinota ko dun rin. sila. Diba? Kung pwede mo jowain, bakit hindi, diba? Maganda to pag-usapan nga on air. Dami nagtatanong yan. Galing dito pa naman ni Ate Nicole. Nako, eto na. Kulang ang 7 minuto. Boss, pa-extend. Boss, baka naman. Extend, boss. Boss naman, baka pa-extend na ng oras sa radyo. Yan. Morning kay Nina Flores Barrios. Hi kay Tipsy, nakatutok sa atin. Paano daw ako nakapag-adjust from Chuper to Titan? From Chuper to Jego to Titan. Wala, hindi ako nag-adjust. Ito lang ha, ito lang Hindi ako yung sabi ko. nag-adjust. Ang isang Nicole Yala po, napakahusay talaga. Yun lang yun. Tapos na usapan. Hindi po siya nag-a-adjust. Dahil yun na talaga po siya ang husay. Hindi naman, wala na kailangan baguhin kay Nicole na po yan. Yun nga po yung pinagtalunan namin eh. Sabi niya, ano bang dapat, hindi po sabi ko, wala ka na dapat gawin. Yun yung mga usapan namin eh. Parang, ano bang gagawin? Paano ba ako mag-a-adjust sa'yo? Mag-a-adjust ba ako sa'yo? Sabi ko sa kanya. May mga nabasa pa nga ako na comment, ante, na ang galing ni Nicole nagbubuhat ng programa sa atin. Tuwan-tuwa ako, ante, kasi ang galing eh. Talagang hindi na mababago yung ano mo eh. Wala eh, timeless eh, mga fling. Si Ate Maribig Ate Maribig, shout out sa'yo, tuwan-tuwa. Ate Maribig. Bigyan mo kasi yung tsokolate. Maribig. Baka naman. Tuwan-tuwa sa'yo eh. Na sabi, si Nicole parang ano mo, ang husay. Umalis ako ng bansa. Siya yung tapos bumalik ako ng bansa. Nandiyan siya pa rin. Kasi Ate Maribig, kasi ito lang alam kong gawin. Husay. Is there a co-DJ po ba, Miss Nicole, na nakamalditahan ko? Ay, time check na. Ano na? Adlib na ba tayo? Oo nga, adlib na. Oo. Boye, thank you sa pa-time check. Ano, diretso na natin? Diretso na. Parang katulad kahapon, tapos ending na. Uy, salamat Hoy, wala pa akong apo. Anak meron. Hi, Prince! Where's ate? Is she awake? Ate Princess, shout out. Ang ganda, nakita kita sa personal ng Barangatan, sabi ni Jude III. Thank you. Sabi ni JC Blue Trends, ang mga millennial kasi may dugong immortal, kaya younger kami tingnan sa totoong age namin. Yung kapatid ko kaka-celebrate lang ng birthday, pinanganak ng 1986. So lahat ng mga 1986 pinanganak,
40 na kayo this year. Pero baby face pa rin. Iba talaga yung mga millennials. Totoo. Iba din yung mga Gen X, yung mga younger Gen X. Kami yun kalawit kami. Kalawit, Nandun lang kami. Kung ang Gen X mo nagsisimula sa 1965 yata, ang layo ko dun eh. Nandun na ako sa malapit sa millennial eh. Kalawit. Older millennial, why not? Anong pinakamasayang generation? Kung nasang kang henerasyon. Oo, mahalin mo, yakapin mo. Kasi kung nandun ka stuck in another generation, tapos nandito ka sa generation mo, paano? 'Di ba? Mahalin mo yung generation mo. Memorize ko pa rin yung mahal kita kasi. Very good. Hi, DJ Justin Manansala, love ya! Sabi ni Sir Chito, kaedad ko lang pala. Sino? Baka Yung si jowa. Titan. Akala ko yung jowa ni Apple David eh. Oo, no, bata pa yun eh. Ganyan. So sabi, bakit daw iba daw yung itsura ko sa live ng ano? Kasi naka-portrait. Di ba pag portrait, minsan para nagiging soft yung features. Tapos pag ganun matapang. Pero mas maniwala po kayo dito sa live ng Lab Radio. Millennial ba si Titan? Hindi po, Gen Z po siya. Herbert, thank you. Parang ang bilis ng oras. Oo nga eh. Cookie Gerin, ito yung mga Boyet, natatandaan mo to si Cookie Gerin. Ito yung mga tambalanista natin dati ng umaga eh. Hi! Miss you! I'm back in the morning. I'm with Titan Jello. Ang Love Knows. Pwede na natin singit. Isingit. Boss. Sa na lang, boss? Sa mismong ad-lib muna natin. Okay. Bangag yung Gen Z ba si si Charm? July 18 nilagay niya dito. Jello! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, babangon na. Gising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning mga kabisyo, shout out mga Gen X. At syempre, shoutout din sa lahat ng mga Gen Z! Mga Gen Z, Gen Alpha, Millennial. Shout out. Sa lahat po ngayon ng mga nasa biyahe o nasan ka man ngayon. Mga baby boomers na naka-hearing aid, let's go! Totoo, sa mga nagsisipag ha. Sa mga nagsisipag. Very good kayo dyan. Laban tayo ha. Laban. Listen up, listen up. Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin kahit bumabaha. Handa naming suungin, hindi mapapagod. Sa paglalakbay, darating ang panahon na magtatagumpay. Very good! Dadaloy din ang ginhawa! Oo. Shoutout natin lahat ng mga tsuper na nakatutok sa atin kahit malakas ang ulan, may tinatahak na baha. Tama. Kayo po ay talagang tunay na bida ng kalsada. At dahil kayo po ay bida, di bida din kayo para sa ACS at sa Charm Fabcon Purple Eternity. Dahil sapagkat because meron na naman tayong tsuper na nanalo ng libreng boundary. Magkano, ante? 1,500 pesos. Ay, galado talaga si ante. Ay, siyempre si ACS yan, di ba? ACS ha? Maraming salamat Madaming mga po. tsuper yung lumiligaya. Congratulations, Kuya Melvin Purisima. Uy, congratulations po sa inyo. Kayo po ay nanalo ng 1,500 pesos. Correct. Ando po ito ng ACS at ng Charm Charm Fabcon Fabcon Purple Purple Eternity. Eternity. Break it up, dog. Yo, check it out. Woo, mga sheesh. Ang galing Tama mo ba? na, ante. Mga sheesh.
Ang galing mo, swerte mo, sheesh! Nakakainis yung mga linyahan nyo minsan kasi talaga parang ano yun, di ko naintindihan yung mga sheesh. Shoutout sa mga Gen Z na mga sheesh. Yan. Solid, Boss Oma. Ay sabihin mo. naman. Solid, Boss Oma, mga sob. Woo! Youngsta na in the house. It's giving gifts, exchanging cards. Yan. Je, lumalapit na ang Pasko. Totoo. Ang mga Gen Z ba, meron ba kayong mga specifics pagdating sa Christmas na mga gustong mga natatanggap na regalo? Depende. Depende sa tao. Kung ako, Gen Z ngayon, ang gusto ko sigurong matanggap... Syempre, iba-iba yung mga gusto natin, depende sa generasyon. Sige, go. Kung merong mayaman, o kahit hindi kayamanan, basta gusto magbigay ng alay, tas malapit na ang Pasko, Okay. di ba? Di ba? Na magbibigay sa'yo. Siguro kung ako, isang payak lang ako Wala naman akong pambili. Siguro cellphone. Gusto kong cellphone. Gusto mo ng cellphone na Oo, bago. bago. Yan. Yung maraming features. Yan. Basta ako isang basket po ng liniment. Pag ganitong malamig, kailangan na Oo. Yung mga kabataan ngayon, pangarap niya mga cellphone. Yung mga lalo na hindi makabili. Oo. Diba? Katulad namin na hirap ang buhay, pangarap niya cellphone, bagong sapatos, bagong damit. Mga diba? pangaporma. Alam mo, dadating din ng panahon na magkakaliniment din kayo. Yan din na din yung gusto ninyo. Yung mga pampahid, Oo, ganyan. pero totoo, now na yung mga kagustuhan ninyo, mga bagong damit, bagong sapatos, mga pang youngsta na mga pormahan, Yan. di ba? Namnamin nyo talaga yan. Kasi dadating din talaga yung panahon, mas gusto ninyo na ng hindi maingay na lugar, kapayapaan. Totoo Yan. naman. Talagang best gift yung GC ng spa. Yan. Nung bata ako, nung mga ganyang edaran ako, kapag mga 25 years old, may nagbigay sa akin ng GC ng spa, naiirita ako Kasi hindi ko pa naman nararamdaman yung mga lamig-lamig, di ba? Ngayon talaga, tuwang-tuwa talaga ako. Yung pagti-thank you ko umabot on air. Thank you so much. Yan. Di ba? Grabe. It's giving gifts, exchanging cards in just a few days, mga kabisyo. Pasko na sa Pinas. In fact, kapag pumunta ka sa mga malls, like pumunta ka na MOA recently. Tama. Sa mga entrance nila, nagsastart na sila maglagay ng mga Christmas decors. Tama. Di ba? Pagka pumunta ka sa mga grocery, meron ka na makikita ng mga yung tuwing Pasko lumalabas, yung Oishi Weebag, alam mo yun? Basta yung maraming laman, tapos 100 pesos, Oishi, beka naman, na-shout out pa kayo. Naglalabasan na sila. Kasi Pasko na sa Pinas, sana bumaba na po ang baha. At yan ang wish and prayer po natin na sa darating na Kapaskuhan, wala nang kalamidad. Totoo. Tsaka, alam mo, ante, believe lang din ako sa mga Pinoy. Saludo po kami sa inyo. Alam natin na masama yung loob natin. Ang dami nating sama ng loob. Gusto natin sumigaw, gusto natin magalit, Galit gusto na natin tayo. mag-rant. Yes. Correct. Pero kita mo pa rin sa mga posts na binabaha na, angat na yung tubig hanggang ulo na, pero naisipan ang buhay. Tsaka naisipan ng content. Totoo. Iba talaga yung mga Pilipino. Hindi naman sa kasi nababasa ko to a lot na wag tayong masanay. Ganyan. O kaya wag nating sabihin na babangon tayo ulit. Wag tayong masanay na tawaging resilient. But we are kasi. Totoo. Resilient lang din naman kasi talaga tayo. Kung ito yung sitwasyon natin at wala muna tayong magawa for now, di talagang lalabanan lang din naman na talaga natin. Pero nabibilib talaga ako dun sa mga yung binabaha na tapos matindi na yung baha. Tapos nakakapaggawa pa ng content. Tuloy pa rin ang Iba buhay. din talaga yung mga Pilipino. Totoo. Ito yung mga moments na pagka issues about flood control, may isip mo na ayaw mo maging Pilipino. Pero kapag nakikita mo rin naman yung mga lumalaban ng mga Pilipino, dito mo pa rin naman sasabihin na masarap pa rin maging Pilipino. Totoo yan. Kamahal-mahal pa rin naman talaga ang Pilipinas. At syempre, saludo rin po sa lahat ng mga pumasok ngayon na hindi po na work from home. Yes. Diba? Tsaka yung wala talagang day off na mga tsuper. Correct. Yung mga tindera natin dyan. Totoo, na nasa Baclaran, Quiapo. lahat po. 168. Totoo. Yan. Hello po sa inyo. Shout out dyan sa may yung mga palengke. Oo. Extra madulas ngayon ng mga palengke Totoo. kasi alam mo na yung tubig baha, ganyan. Pero nandiyan pa rin. Tsaka Favorite ko. Alam mo, crush ko nung araw. Sino? Sino yan?
naman. Yung yung nagtatadtad ng karne, tapos sasabihin mo sa kanya na yung gagamitin mo, yung paninipisin niya ng paninipisin, yan yung mga crush ko nung araw. Yung mga ante, yan po yung mga crush namin. No? Kasi parang isipin mo, di ba, ang kapal ng karne, tapos kaya niyang panipisin. Nakalimutan ko na kung anong klaseng cut yun eh. Sorry po, ito na po yung mga nagpapahappy sa amin eh. Yung mga maninipis na karne na cuts, ganyan. Ayaw mo na, katulad nga isang araw yung isang kong friend, alam mo kung saan kami nagtagal ng oras ng pag-uusap? Saan? Sa iba't ibang uri ng map. Samantalang dati, grabe ang usapan namin tungkol sa lalaki, walwal, alak, gimmick, ganyan. Tapos nung nagkita kami, Jello, pinag-usapan namin map. Iba na. Iba't ibang klase ng map. Lumalabas na talaga yung edad nyo. Kaya habang ganyan ang edad mo, Jello. Sulitin mo. Jello! Sulitin mo talaga yan kasi dadating ang panahon ang magpapakilig sa'yo, map na rin. Totoo. At syempre sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, maraming salamat po sa inyo. Thank you. Naway, kahit pa paano na itawid po natin yung umaga ninyo 6 to 9 AM. Mga kabisyo. Susunod na po Dear Love with Konyo Bicolano. Ante, alam mo tong kantan to? Ay, hindi ko inabutan yan. Sinungaling. Westlife, hindi mo inabutan. Hindi, joke lang. Shota mo nga to dati. Oo nga, ex ko yan. Metro's #1 Love Radio. Basic!